Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon po ay magluluto tayo ng pork ribs with garlic, butter, and lalagyan natin siya ng tomato paste. Pero kailangan muna natin linisin ang ating pork ribs. Ayan. Lilinisin natin siyang mabuti dahil atin siyang pakukuluan. Ayan guys, pakukuluan natin muna ang ating pork ribs para malambot siya pag ating niluto. Antayin natin siyang lumambot guys. Ayan guys, pakukuluan lang natin ang ating pork ribs at hayaan natin siyang lumambot. And guys, takpan na rin natin para mas madaling maluto at mas madaling lumambot. Slice lang po natin ang ating garlic para maging minced garlic siya. 1 head garlic to guys. And 1 medium onion. Ganyan lang siya guys. Ganyan lang ang paghiwa ng ating onion. And then guys, ito po ang ating mga kakailanganin. Ayan. Sa ating gagawing pork ribs buttered with tomato paste. Ayan. Ito po ang ating kakailanganin. Garlic. Onion. Chili flakes, soy sauce, sugar, butter, tomato paste, pepper, and salt. Ayan guys. Ayan guys, check natin ang ating pork kung ito ay malambot na gamit ang ating tinidor. Ayan. So, hindi pa siya ganun kalambot kaya hindi pa po pwede. Ayan guys, i-check ulit natin kung malambot na ang ating pork ribs. Ayan, medyo malambot na siya guys. Tara, umpisahan na po natin luto. Ito guys, hindi natin kailangan itapon yung pinagkuluan nito dahil ito rin yung isasabaw natin sa ating ibigisang pork ribs kasi malasa yung sabaw nito guys. Yun din ang ipang sasabaw natin sa kanya. Ayan guys, okay na natin ang ating kalan. Start na tayong maggisa, magluto ng ating buttered pork with tomato paste. Painitin lang natin ang ating pan bago natin ilagay ang ating butter. Ayan guys, ilagay na natin ang ating butter. Bali yung full ingredients ko nito, ilalagay ko na lang po sa description below. Check nyo na lang po sa description box yung ating full recipe. Next na po natin ang ating garlic. I love garlic. Kinakain ko nga ito ng hilaw. Minsan ibababal ko lang sa apple cider. Sarap ang garlic. Ayan, saute lang guys. Saute. Natin maluto ng konti ang ating bawang bago natin isunod ang ating sibuyas. And guys, isunod naman natin ang ating onion.
guys. Okay, hanggang sa maluto ang ating onion. Pumatas ang lasa niya dito sa ating ginigisa. And isunod na rin natin ang ating chili flakes. Optional lang itong chili flakes, guys. Gusto lang namin kasi medyo maanghang. Kung ayaw niyo naman ng maanghang, pwede niyo rin namang hindi lagyan. Gusto kasi namin medyo may sipa. Alam niyo ba? Masarap siya pag medyo maanghang. Pag medyo spicy. Parang appetizer na rin siya. Ayan guys, antayin lang natin siyang maluto. Bago natin isunod ang ating pork. And guys, isunod na natin ang ating pork. And ang ating soy sauce. Pepper. Masarap pag maraming pepper. And salt. To taste lang siya, guys. Kasi meron na tayo nilagay na soy sauce. Pinch of salt lang. Pero conforme pa rin sa panlasa nyo, guys. Kasi merong iba, matapang ang panlasa sa alat. Ayan. Antayin lang natin siyang ma-absorb nung ating pork yung soy sauce. And lagyan na po natin ang ating tomato paste. Next, ang ating pinagkuluan ng ating pork. Malasa to guys kasi galing talaga siya sa ating pinakulong pork. Ayan. Ito pa guys. Ayan. Then, antayin lang po natin siyang kumulo. Takpan natin guys para mas madali siyang kumulo. And ang ating secret ingredients, ang ating peanut butter. And guys, lagyan na po natin ang ating peanut butter. Ito ang ating secret ingredients na pampasarap sa ating pork tomato paste with butter and peanut butter. Ayan. Puro butter siya, diba guys? Butter and peanut butter. Sobrang sarap nito guys. Try nyo. Try nyo sa inyong bahay. Ayan. Masyadong malasa. Ayan. Para na rin kayong kumain sa restaurant. Sarap. And ngayon guys, ilalagay na po natin ang ating sugar. Bali, ito yung pinaka betchin ko. Hindi ako naglalagay ng betchin or kahit anong pampalasa. Ito lang siya guys. Yan ang nagpapablend ng lasa. Ang bango guys, kung maaamoy nyo lang dito, ang bango, nakakatakam na siyang kainin. Antayin lang natin siyang ma-reduce pa konti yung ating sauce. Para maluto rin yung peanut butter and yung sugar, makunaw. Ang sarap na guys. Ayan guys, malapit na siyang maluto. Tikman natin. Ang sarap.
Alam niyo, parang kare-kare na kaldereta na mechado na halo-halo yung lasa niya, guys. Ang sarap. Lasang-lasa niya yung butter, yung tomato sauce, yung peanut butter, yung yung ating nilagay na sugar. Ayan. Talagang ang sarap niya, guys. Try niyo po sa inyong bahay. Magugustuhan ko ng inyong pamilya. Ang sarap niya, guys. Sobra. Nagapagpalasa rin, guys, yung ating peanut butter. Kaya lasang parang kare-kare siya na parang mechado na kaldereta dahil sa anghang. Sumisipa yung kanyang anghang. Ayan. Konti na lang, guys. Maluluto na rin to. Ayan, guys. Konting kulo na lang is maluluto na siya. Ayan. Pero luto na to, guys. I-reduce ko lang ng konti yung sauce. Pero kung gusto yung medyo maraming sauce, ayan, okay na rin to. Pero ako medyo i-reduce ko pa siya ng kaunti. Then, done. Ang sarap niya, guys. Sauce pa lang, udam na. Okay na to, guys. That's it. And guys, sa hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, and share. And please tap the bell para po ma-notify kayo sa mga susunod ko pa pong gagawing video. Thank you for watching, guys. Bye for now. Ayan, guys. Sobrang sarap na yan.